Sa mga pangunahing balita, 10 taong gulang na babae ginahas at pinatay ng kakilalang trolley driver sa Lupi, Camarines Sur. Motorcycle rider patay ng masalpok ng tangkal-tangkal. Rank 3 Regional Most Wanted Person sa Bicol na 18 taon na nagtago sa batas, arestado. Ika-15 baray silangan ng PIDEA Bicol sa bayan ng Daraga, pinisinayahan. At iba't ibang produktong lokal mabibili sa agraryo merkado sa kampo ng PNP at ng DAR. Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw, ika-18 ng Marso, taong kasalukuyan. Ginahasa at pinatay ang isang 10 taong gulang na babae ng kakilalang trolley driver sa Lupi, Camarines Sur. Inamin naman ng sospek ang krimen. May report si Danica Garcia. Isang 10 anyos na batang babae ang ginahasa at pinatay ng isang trolley driver sa barangay Tanawan, Lupi, Camarines Sur nitong Sabado, Marso 15. Kinilalang biktima bilang isang grade 4 pupil na residente ng barangay Kabinitan, Ragay, Camarines Sur. Ang sospek ay kinilala namang si alias Berto, 19 anyos at residente ng barangay Binahan Upper, Lupi, Camarines Sur. Ayon sa ulat, hinatid ni Berto ang biktima at ang lola nito sa barangay Kulakling sa bayan ng Lupi, kung saan may tindahan ng gulay ang lola ng biktima. Pagkatapos nito, humingi umano si Berto ng tulong sa biktima sa pagpapatakbo ng kanyang trolley. Ngunit makalipas ang ilang oras, hindi na nakabalik ang bata sa kanyang lola. Dahil sa pag-aalala, nagsumbong ang lola sa mga opisyal ng barangay Kulakling na agad namang humingi ng tulong sa Lupi MPS. Sa tulong ng CCTV footage, natunto ng mga pulis ang biktima na huling nakasama ng sospek sa trolley. Based on the interview namin sa family, sa lola, and dun sa mga kamag-anak, is yung suspect po kasi is siya yung madalas na nasasakyan ng maglola every time na pumupunta from Ragay to Lupi using yung skater, yung trolley na sa Riles po. Yun po ang nasasakyan nila madalas. So, kung titingnan po natin, familiar po yung suspect doon sa maglola dahil nga madalas nila yun yung operator ng skater na nasasakyan po nila every time na nagtatravel sila papunta ng barangay Kulakling and kapag umuwi po ng Ragay. Alas 10:30 ng gabi, umamin si Berto sa krimen at itinuro ang lugar kung saan niya pinagsamantalahan at pinatay ang biktima. Nadatna ng bangkay ng biktima na walang saplot sa ibabang bahagi ng katawan at may malubhang tama sa ulo. Yung katawan ng bata is nakuha sa barangay Tanawan ng Lupi. Nasa siya, medyo masukal na parte. Siguro mga or less 50 to 100 meters away sa Riles na dinadaanan. May papasok pa siya doon sa loob. Kasalukuyang nakakulong sa Lupi MPS ang sospek at nahaharap sa kasong rape at homicide. Muli, nanawagan ng mga otoridad sa mga magulang na maging alerto sa kaligtasan ng kanilang mga anak. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Patay ang isang motorcycle rider matapos na mabangga ng nag-overtake na tangkal-tangkal o rolling pandesal sa Palanas, Masbate. May paalala naman ng PNP upang makaiwas sa aksidente sa kalsada. May report si Rose Bilista. Isang 38 anyos na motorcycle rider ang nasawi matapos masangkot sa isang aksidente sa barangay Santa Cruz, Palanas, Masbate, alas 10 ng umaga nitong linggo. Kinilala ang biktima na si alias Gerald, residente ng nasabing lugar. Habang ang sospek ay kinilala naman na si alias Don, 38 taong gulang, residente ng barangay Banahaw, Dimasalang, Masbate, driver ng nakabanggang tangkal-tangkal o rolling pandesal. Ayon sa Palanas Municipal Police Station, ang biktima ay papunta sana sa barangay Poblasyon ng parehong bayan upang bumili ng gamit bago ang insidente. Galing naman sa barangay na bangig ang tangkal-tangkal na nag-overtake sa isa pang motorsiklo nang maganap ang banggaan. Dahil sa lakas ng impact at hindi pagsusuot ng helmet ng biktima, nagtamo ito ng malubhang sugat at idineklarang dead on arrival.
ang opposite direction po sila, ma'am. Tapos umuvertek yung Roaring Pandesal sa isang motor. Bale, kumawat na siya ng ng linya, pumunta sa isang lane. Sakto din niya na yung motor, papunta din doon. Kaya doon po siya nagbumangga yung Roaring Pandesal, ma'am, sa motor. Napag-alaman din na parehong walang lisensya ang dalawang rider nang mangyari ang aksidente. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Palanas MPS ang mga motorsiklo na sangkot sa aksidente. Muli namang nagpaalala ang tanggapan na sundin ang mga safety regulations at protocols upang maiwasan ang ganitong pangyayari. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Matapos ang halos 18 taon na pagtatago sa batas, tuluyan ang nahulog sa kamay ng otoridad ang Rank 3 Regional Most Wanted Person ng Bicol. Naharap ang sospek sa patong-patong na kaso. Narito ang aking report. Dinakip ng pinagsamang puwersa ng Libmanan at Cabusao Municipal Police Stations ang isang 49 anyos na lalaki na kinilalang si George, hindi niya tunay na pangalan. Alas 3:40 ng hapon itong Marso 16 sa Barangay San Pedro, Cabusao, Camarines Sur. Si George ay matagal nang pinaghahanap ng mga otoridad at itinuturing na Rank 3 Regional Most Wanted Person dahil sa patong-patong na kaso. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Juan Batolina, tagapagsalita ng Libmanan Municipal Police Station, nakatanggap sila ng impormasyon na nagtatago ang suspect sa Barangay San Pedro, kaya agad silang naglunsad ng operasyon para sa kanyang pagkakaaresto. Galing niya doon sa lugar na pinagtaguan, parang may relative siya doon sa Barangay San Pedro. Doon tumuli siya. Kaya lang, kagaya nga na nasabi ko po kanina, talagang hinihintay lang siya gumalaw kasi medyo magulang din. Kaya lang mas magulang yung mga pulis natin. Kaya nahuli po siya. Nahaharap si George sa 9 na kaso ng statutory rape at 8 kaso ng lascivious conduct. Ang mga biktima ay ang anak ng kanyang asawa sa una nitong asawa. Halos 18 taon din siyang nagtago sa batas. Kasalukuyang nakakulong si George sa Libmanan Municipal Police Station. Samantala, nananawagan ang mga otoridad sa mga magulang na maging alerto at maingat sa kanilang mga anak, lalo na ang mga minor de edad, upang maiwasan ang mga kaso ng pang-aabuso. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Megamouth Shark napadpad sa dalampasigan ng Karamuran, Catanduanes. At CSC Bicol muling pinalalahanan ng mga kawani ng pamahalaan kaugnay sa 2025 national and local elections. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurugta sa pagtaok scholarship sa mga aking na nangangaipuan. Katabang at kasurugta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang buya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Trabaho at tulong, kanyang sinusulong siya ay may solusyon.
Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Isang naghihingalong megamouth shark ang napadpad sa baybayin ng Karamuran, Catanduanes. Sinubukan pa sana itong sagipin ng BFAR, subalit nasawi rin. May report si Danica Garcia. Isang megamouth shark ang natagpuan sa baybayin ng Tubli, Karamuran, Catanduanes, alas 7:45 ng gabi nitong Biyernes, Marso 14. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Bicol, isang concerned citizen ang nakakita dito at agad na ipinaalam sa mga opisyal ng barangay. Nakipag-ugnayan naman ang mga opisyal sa BFAR Catanduanes para sa tamang pag-aalaga, ngunit alas 9 ng gabi ay namatay rin ito. Ayon kay Weng Briones, tagapagsalita ng BFAR Bicol, isa itong babaeng megamouth shark na may tinatayang 5.5 metro ang haba. Posible umanong napadpad dito sa dalampasigan dahil sa pagbabago ng klima sa ilalim ng dagat. Ang isa sa mga dahilan kung other factors kung bakit these city dwellers ay nasa mababaw na parte ng kadagatan ay it could be na one, they are disoriented. So dahil nga sila ay naninirahan sa malalim na parte ng dagat. So kapag sila ay nagkakaroon ng mga triggering factors kagaya ng pagbabago sa klima, temperatura at alon, napapadpad sila sa mababaw na parte ng karagatan. Dagdag pa niya, hindi nakitaan ng sugat ang megamouth shark. Ito na rin daw ang pangalawang beses na may napadpad na megamouth shark sa naturang lugar. Ang BFAR po ay patuloy na nagpapaalala sa ating mga residente sa mga kostales na kapag may mga stranding incident like this po, number one, please avoid harming the animal. So wag pong sasaktan, avoid din na itatouch natin sila because that may result to further stress doon sa animal. And ang best thing to do is to coordinate and report immediately sa local authorities, pwede po sa lokal na gobyerno through the Municipal Agriculture Office o kaya naman po ay sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Patuloy ang investigasyon ng BFAR Bicol upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay nito. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. CSC Bicol, muling pinaalalahanan ang mga kawani ng pamahalaan kaugnay sa 2025 national and local elections. Mga empleyado ng gobyerno na magkakaroon ng paglabag, isususpende o maaari umanong matanggal sa serbisyo. May report si Danica Garcia. Pinaalalahanan ng Civil Service Commission o CSC Bicol ang mga kawani ng gobyerno na manatiling neutral sa nalalapit na 2025 national and local elections. Nilinaw ng CSC na ang paglahok sa mga aktibidad na nagsusulong o kumukontra sa isang kandidato o partido ay isang paglabag sa konstitusyon ng 1987 at sa CSC COMELEC Joint Circular No. 1 Series of 2016. Sakop ng pagbabawal ang lahat ng uri ng empleyado ng gobyerno, maging permanent, temporary, contractual, or casual. Kabilang sa ipinagbabawal na gawain ang pagbuo ng mga grupo na nagsusulong o kumukontra sa isang kandidato, pagdaraos ng mga political rally, caucus o pagtitipon, paggawa ng mga pahayag o panayam na sumusuporta o kumukontra sa isang kandidato, pagpapakalat ng mga campaign materials, paghingi ng boto para sa isang kandidato, at paggamit ng mga resources ng gobyerno para sa mga layuning pampolitika. Actually po, ang job orders po, wala silang employer-employee relationship. Hindi nga po sila sakop ng Civil Service Law and Rules. Pero ang COMELEC po kasi nagpalabas sila, kung alam niyo po yung Committee on Kontrabigay against vote buying, vote selling at abuse of state resources. So under po dun sa abuse of state resources, bawal gamitin ang job order sa paggangampanya. So hindi siya pwedeng isama ni mayor, ni vice mayor na tagadikit ng mga kung ano-ano, tagabigay ng mga pamphlets. Bawal po yun kasi ang sweldo po nila galing pa rin naman sa kasi state resource po yan. So doon po siya papasok sa abuse of state resources. Pero sa civil service po hindi namin covered ang job order and contracts of services.
Pinapayagan naman ang mga empleyado na bumoto magpahayag ng kanilang mga opinyon sa mga isyong pampulitika at banggitin ang mga kandidato na kanilang sinusuportahan, basta't hindi ito nagiging electioneering o partisan political activity. Ang pag-repost, pag-share, pag-like o pag-comment sa social media ay pinapayagan rin, basta't hindi ito direktang nagsusulong o kumukontra sa isang kandidato. Malapit na po yung eleksyon at kami po ay nag-iikot, kami ni ARD-LEN ay nag-iikot sa lahat po ng probinsya at nagre-remind sa lahat ng civil servants at sa tulong po ng ating media friends sa inyo po to remain neutral and impartial, lalong-lalo na ngayon malapit na ang local campaign period. So sabi natin, bawal po yung magsuot tayo ng mga t-shirts na merong pangalan at mukha ng mga kandidato, mga caps, jackets, mga bowlers, bawal po yun. So please be careful po kasi marami nga pong pwede silang makasuhan kasi ayaw namin pong makikita sila sa opisina namin na may mga kaso ng engaging in partisan political activity. So be careful po at be neutral kasi the Filipino people deserve the best service that we can give them. Ang mga empleyado ng gobyerno na lalabag sa mga patakarang ito ay mapaparusahan ng suspension o pagkakatanggal sa serbisyo ayon sa 2017 Rules on Administrative Cases ng Civil Service. Nanawagan ng CSC sa lahat ng mga empleyado na makipagtulungan upang matiyak ang isang malinis at maayos na halalan. Hinimok din ito ang publiko na iulat ang anumang paglabag na kanilang masasaksihan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Nika Bicol, nanindigan na walang bagong kaso ng mga NPA recruitment sa mga paaralan sa rehiyon. Mahigpit na pagbabantay ng RTF-LCAC sa mga komunidad nagpapatuloy. May report si Angeline Dagta. Inihayag ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA Bicol na wala silang naitalang kaso ng recruitment ng New People's Army o NPA sa mga paaralan at universidad sa rehiyon. Ayon kay NICA Bicol Director Ramir Frades sa isang panayam sa Camp Brigadier General Simeon Ola, patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng Regional Task Force to End Local Communist Armed Conflict o RTF-LCAC laban sa naturang banta. Sinabi ni Frades na aktibo ang RTF-LCAC sa pagpapatupad ng mga programa na naglalayong mailayo ang mga kabataan sa krimen at terorismo. Aniya, dahil sa mga programang ito na nagbibigay ng kamalayan sa mga kabataan, wala na silang namomonitor na NPA recruitment hindi tulad ng dati. So hindi tayo dapat maging complacent, although wala tayo kailangan tuloy-tuloy pa rin yung ating information awareness. Sabi nga ni Erwin Barong, ang kaalaman ay kaligtasan. Ganun yun. Layunin ng RTF-LCAC na tulungan ang mga Pilipino na makawala sa impluwensya ng mga makakaliwang grupo at suportahan ang mga komunidad sa paglaban sa krimen at terorismo. Ang mandato namin is mag-provide ng information awareness. As to percentage, inline doon sa gusto namin na provide ng information awareness, actually marami na. Kaya, sorry sir, but I'll try to check kung ilang percentage na. Ang ano lang yan, ang sumata namin, inline doon sa kung na-meet pa namin yung aming objective na magbigay ng informasyon sa Bicolanos about sa licensed deception and possible and atrocities ng province. Isang province kukunti na naman sa masakit. Nanawagan din ng PNP Bicol at AFP Bicol sa mga kasapi ng NPA na talikuran na ang kaguluhan at makipagtulungan sa pamahalaan para sa kapayapaan. So hindi natin sinisingle out kung sino yung mga members or not. But definitely, we are trying them to push yung future na hindi magulo. So kung ano yung pwede nilang gawin sa pagtapos nila ng pag-aaral, ano ang dapat ang ginagawa ng estudyante, mag-aaral lang, sundin ang magulang. And that's it. Huwag masyadong maging complicated ang buhay. Yun po ang ginagawa natin sa mga school-based activities ng Philippine National Police. Just to say yung AFP po, continuous yung ginagawa namin ng mga information awareness sa schools. And in fact, meron kaming YNS, kinakanda just to inform, and then yung mga leaders ng youth, sila ay nag-inform dun sa mga kabataan sa barangay nila, mga students. And pertaining to your question, yung sa meron pa bang mga identified na mga students, currently wala na kami na-report because yun nga tuloy-tuloy yung recruitment natin sila sa tuloy-tuloy yung information awareness natin sa kanila to prevent recruitment yung sa loob ng sila.
Ang RTF-LCAC ay binubuo ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at Department of the Interior and Local Government. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Ika-15 balay silangan ng PIDEA Bicol sa bayan ng Daraga pinisinayahan. At iba't ibang produktong lokal, mabibili sa agraryo merkado sa kampo ng PNP at ng DAR. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaok scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang boto ko, Ako Bicol. 131 sa balota. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito Lapid! Lito Lapid! Lito Lapid! Presyo ng bilihin, mapapabain sa gana ang pagkain kung walang saking. Trabaho at tulong ang kanyang sinusulong. Siya ay may solusyon, subok na ng panahon. Ako si Jericho Rosales, sarong aktor. Kasurog kang kalikasan. Oragon, Bicolano. Ang boto ko, Ako Bicol. Ako Bicol, 131 sa balota. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Matagumpay na pinasinayaan ng PIDEA Albay ang kanilang ika-15 balay silangan sa bayan ng Daraga. Pakikipag-ugnayan ng opisina sa iba't ibang ahensya nagpapatuloy upang masiguro ang tagumpay ng programa. May report si Danica Garcia. Isinagawa kaninang umaga ang paglulunsad ng ika-15 Balay Silangan Rehabilitation Center sa Daraga, Albay. Ayon kay Provincial Director Nue Brigel ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA Albay, ito na ang ika-103 balay silangan sa buong Kabikolan. Layunin ng pasilidad na magbigay ng rehabilitasyon sa mga drug offenders sa naturang bayan sa loob ng ilang buwan. Ang Balay Silangan ay isang programa na naglalayong tulungan ang mga dating drug users at pushers na magbagong buhay. And aside from that, ang ipapasok dyan, kasama na yung mga nag-avail ng plea bargaining agreement. Ibig sabihin ko, yung mga hinuli o yung mga nahuli na ang nakumpiska sa kanilang illegal na droga ay less than 2 grams, pwede sila mag-avail ng plea bargaining and dyan sila bibigyan ng intervention program ng local government unit.
Upang masiguro ang tagumpay ng programa, patuloy na nakikipagtulungan ang PIDEA Albay sa iba't ibang ahensya ng probinsya, kabilang ang Department of Education, Department of Trade and Industry, Technical Education and Skills Development Authority Bicol at Department of Labor and Employment para mabigyan ng pag-alalay ang mga benepisyaryo. Ang beneficiary natin na unang-una, dyan sa bayan ng Daraga Albay, meron dyan P-Woods o person who use drugs na nasa category ng pusher. Ang remarks, nasa 96 or 94 yata yung pusher dyan. Kaya bibigyan sila ng intervention program regarding dito sa balay silangan. 3 bayan pa rin sa Albay ang wala pang balay silangan, kabilang na dito ang Bakakay, Santo Domingo at Rapu-Rapu. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. 500 residente mula sa 4 na barangay sa Bakakay, Albay ang nakinabang sa medical mission na idinaos doon kaninang umaga. Labis naman ang pasasalamat ng mga benepisyaryo. May report si May Insinares. Higit 500 residente mula sa 4 na barangay ng Bakakay, Albay ang nakinabang sa isang medical mission na pinangunahan ni Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon kasama sina Congressman Joey Sarte Salceda at Vice Gubernatorial Aspirant Diday Co. Ang medical mission na ginanap sa covered court ng Barangay Bonga ay nagbigay ng libreng check-up, gamot at bitamina sa mga bata at matatanda. Para kay Jenny Lee, isang single parent na may 6 na anak mula sa Barangay Hindi, ang medical mission ay isang malaking tulong. Noong nakaraang taon, sa isang medical mission din niya nalaman na may bato siya sa bladder. Mabuti na lamang daw at naagapan ito kaya hindi na kinailangan ng operasyon. Dinala niya ang 2 anak sa medical mission upang magpa-check up din ng sipon at ubo. Samantala, ang 76 anyos na si Nanay Maria ay maagang pumunta sa covered court upang magpa-check up ng kanyang mata at tuhod. Noong 2015 ay nagpa-laser siya sa kanyang mata dahil sa katarata at hindi na ito na-check up mula noon. Iniinda rin niya ang kanyang tuhod at paa. Kahit nag-aalangan ng kanyang mga anak dahil mag-isa lamang siya, nagpumilit pa rin umano si Nanay Maria na pumunta dahil sayang daw ang libreng check up. Ang mga barangay na nakinabang sa medical mission ay ang Barangay Bonga, Barangay Hindi, Barangay Panarayon at Barangay Sugod. Kasi yung hindi natin magagawa ngayon, i-refer sila sa mga hospital para naman sa mag-under yung frontally. So that's why, kumbaga, napakaswerte lang ngayong araw dahil more than 500 beneficiaries ang ating tutulungan ngayong araw para po sa medical. Kasama rin sa mga nagbigay ng serbisyo ang mga doktor mula sa Tanchuling General Hospital, barangay health workers at social workers. Namahagi rin sa mga benepisyaryo ng libreng pagkain tulad ng lugaw, champurado, tinapay at kape. Samantala, dadalhin din ng medical mission sa darating na linggo sa Malinaw, Albay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Iba't ibang produktong lokal tulad ng gulay at root crops ang ibinila sa agraryo merkado sa kampo ng Naga City Police Office at ng DAR kaninang umaga. Layunin ng NCPO na tulungan ang mga magsasaka at malilit na negosyante sa Naga na maipagbili ang kanilang mga ani sa publiko. May report si Angeline Dagta. Isinagawa ngayong araw ang agraryo merkado sa kampo sa compound ng Naga City Police Office o NCPO. Ayon kay Police Staff Sergeant Robert Aguilion, Assistant Public Information Officer ng NCPO, binuksan nila ang kanilang istasyon upang tulungan ang mga magsasaka at maliliit na negosyante sa Naga na maipagbili ang kanilang mga ani sa publiko. Puro organic po ito. Kumbaga walang masyadong halong fertilizer and ito naman po mas mababa ang bentahan kumpara sa market. Kasi
ito po ay direkta. Ang nagdirekta po nito, yung mga nagtanim mismo, wala tayong tinatawag na middleman, walang ibang patong, kaya medyo mababa po ng kaunti kumpara sa market. Sinimula ng programa noon pang Setyembre ng nakaraang taon at regular na isinasagawa tuwing Martes. Ang Agraryo Merkado ay isang pagtutulungan ng Department of Agrarian Reform Bicol at ng NCPO. Ito naman po ay interagency collaboration kung saan hindi lang po yung mga kababayan natin natutulungan, maging yung PNP personnel. At hindi lang din naman po ito exclusive sa PNP personnel. Maging yung ibang mga dumadaan, mga kababayan natin, ay maaari naman po silang bumili. At mas maganda po kasi mas maraming bibili, mas malaki ang kikitain ng ating mga kababayan. Kanina po meron tayong 3 participant, nagdala po sila ng kanilang mga produkto. Karamihan po dito mga gulay, and meron ding fruit crops, pero mas marami po ang gulay. Hinihikayat ng NCPO ang publiko na suportahan ng mga magsasaka sa pamamagitan ng pagbili ng kanilang mga produkto. Naniniwala ang PNP na isa itong magandang paraan upang suportahan ng lokal na ekonomiya at matiyak ang akses sa masustansyang pagkain. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po, Sir Hercules Parmasena. Salamat!